why not seek our campus ministers on air? Every Tuesday from 2 to 3 in the afternoon, listen to our counselors from the Loyola School's campus ministry office as they ground our lives in our faith, in our school's spiritual tradition. Campus Ministers on Air. Be guided, be inspired, be blessed. Listen to our Campus Ministers on Air. Mamangha sa lalim at ganda ng ating kultura at diwang makabayan, sa mga salita at pahina, sa tulong ng mga guro at manunulat ng panitikang Pilipino, halina tuklasin ang yaman ng ating panitikan, ang pamana ng ating lahi, kasama ang kagawaran ng Filipino ng pamantasang Ateneo de Manila. Ito ang Sari-Sari, ang pinakamagaling na palatuntunang pang-edukasyon sa 2022 Catholic Mass Media Awards sa bago nitong oras, Martes, ika-apat ng hapon, dito lang sa Radyo Katipunan 87.9 FM. Baka naman pwede. Baka naman pwede. Baka naman pwede. Mga isyung napapanahon, ating pag-usapan. Baka naman pwede. Gamit ang mga pananaw mula sa iba't ibang kalinangan. Baka naman pwede. Mula sa Institute of Philippine Culture, kami inyong samahan, tayo'y maghuntahan. Dito lang sa Baka naman pwede. Tuwing Webes, alas 3 ng hapon, dito lang sa Radyo Katipunan 87.9 FM. Keep the Word of God strong in our lives. Keep the spirit of hope and the grace of healing alive every day. Keep the faith. Join us every morning for the celebration of the Holy Eucharist with the Jesuits from the Philippine province. Keep the faith. Daily Mass with the Jesuits streams from Monday to Sunday at 8 o'clock in the morning on Radyo Katipunan's Facebook page, YouTube channel, Twitter feed, and other social media partners. Coming up next, JMM Radio on Radyo Katipunan 87.9 FM. Radyo Katipunan. Radyo. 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 Katipunan. Pagbabalitang tumpak at tama, buhay Atenista sa loob sa labas ng eskwela, ating ibibida lahat ng eskwela. Katipunero sugol, todo sa kayo, dunong at tulog. Lipat na blue eagle, galing giting at gigil. Blue and white, one big fight. Rajo, Katipunan. Rajo, Katipunan. Rajo, Katipunan.
Rejoice. Refresh. Renew. And reflect. Join us for an hour of music that uplifts the soul. Listen to your favorite Jesuit music ministry artists. This is JMM Radio. JMM Radio. Get your day's dose of inspirational music. Tune in to JMM Radio. Every Wednesday, only here on Radyo Katipunan 87.9 FM. All right, magandang gabi po sa inyong lahat. Welcome to
JMM Radio, the radio program of the Jesuit Music Ministry. Ayan. Ako po si Justin Pontino. At ako po si Patricia Morato, ang JMM Princess. Talaga. Huwag ka na kumontra. Okay na yun. Ay, first time kong mag-host ulit na... Ay, mali. First time kong mag-host ng... JMM Unplugged. JMM Unplugged. Ayan. Talaga? Oo. Tapos tayo pa yung magkasama. I think. Ayan, bati natin ang ating mga katipuneros at katipuneras na nanonood sa atin. Yes, ayan. Magandang gabi po. Hindi po kayo wag po kayong magulat. Hindi po kami mga galing sa circus kasi mukhang ganun. Ayan, grabe pero siya. Of course we are coming into you live. Via 87.9 FM, FM frequency if you're within Katipunan and Ateneo areas. At syempre, tayo ngayon ay live sa Facebook pages of Radyo Katipunan, JESCOM and Jesuit Music Ministry, and YouTube account of Radyo Katipunan, and via audio streaming at zeno.fm/RK879FM. Ayun. So, ayan. So, live na live po tayo ngayon dito sa aming studios. Of course, ano na nga ba yung sabihin ko? Nakalimutan ko bigla. Pag-usapan natin yung performance kanina muna. Sige, nga pala. Syempre, we opened our show with the song, narinig yun naman kanina, Pananatili. Which is? Ano? Pananatili. Galing. Tama. Napakagaling mo, Patricia. Ayan. Pananatili, which is, of course, composed by Father... Mr. Noel Miranda. Ayan. Hindi po siya pare. Hindi pala siya pare. Sorry. Ayan, napapahiya tuloy ako sa iyo. Para bakit ako nakoconscious sa nakasama ko ang JMM Princess ngayong gabi. Ayan. At syempre, inawit po siya ng ating mga guests ngayong gabi our JMM Unplugged. Correct. Ayan. At siyempre, ano ba? Papakilala na ba natin? Without further ado, ipakilala na natin. Si Darwin Lumentigar and Cristel Buesa from Camercore Manila and their pianist for tonight, si Luis Enriquez. Ayan. Siguro baka doon ka na siguro sa kabila para tayo ay makita ng buong buo. I-sandwich natin sila. Yan. Ng buong buo sa ating frame. Ayan. Kasama ba tayong lahat dyan? Ay. Sa laki kong ganito. Sige, dito na lang ako banda. Naya naman kasi ako sa mga kasama nating kagagaling, di ba? Ayan. Tama. So, okay. Kausapin muna natin ang ating mga bisita bago tayo pumunta sa mga... Bago natin sila isa-isahin. Okay, sige. Bati muna sila. Okay. Oh, syempre. Hello po. Good evening po. Hello sa lahat ang nanonood at nakikinig. Ayan. Ay, naka-on ba yung mic natin dyan? Ayan. Magandang gabi sa lahat ng nanonood at nakikinig. Okay, ayan. So, sige, Patricia, go ahead. Before I start with the questions, can I just say na mahihain pala sila, no? Pero kanina kung kumanta. Oo, halimaw. Give na give. Pero nung kinausap biglang, hello po. Naging kahihinan. No. Pero sige, let's start with the first question. So, saang churches kayo kumakanta muna? And is there a specific group that you're with aside from Camercore or yun talaga? Sige nga po. Can we start with Cristel? Church base, no? Yes. Now I'm singing with Camercore Manila, so magkasama kami ni Darwin and also Pansol Choir. Camercore Manila po yung kinakantahan namin ngayon. Tapos nagsiserve kami, ang home parish namin ay sa Hearts of Jesus and Mary Parish sa West Triangle, Quezon City. Oh. Nagsiserve din po kami dito sa chapel sa Mega Mall. Mm-hmm. Tapos sa Holy Families dito sa Kamyas, nagsiserve din po ang Camercore Manila. So, okay. So, kilalanin natin yung grupo nila, no? Yung Camercore Manila na pinanggalingan nila parehas, no? Okay. So, ano tong Camercore Manila? How is this, ano ang bumubuo nito? Mga young professionals, mga bagets, mukha naman sila mga bagets, eh, diba? Sa mga itsura nila. And parang how long have you been together as a group?
Yung Kamercore Manila po, Children's Choir po. Children's Choir pala. Children's Choir pala siya. Ayan, ano so, po, mga young professionals po, lahat, mga katrabaho po, mga sa iba't ibang field po. Hindi naman din po kami lahat music major. Well, si Ate Cristel, music major from the Philippine Madrigal Singers. Wow! Grabe. Ito yung una ko sinabi. Parang patas ang patas yung level. Diba sabi ko noon, naalala mo yung sinabi ko noon, talagang Philippine Madrigal Singers, susunod si Lord na. Ganon sila kataas. Grabe. Grabe naman ang ano ha. Talagang angat ka agad. So, lahat naman ng Walks of Life, member po na basta marunong pong umawit at matalas po ang tenga, kasama po namin sa group. Ayun. Oh. Okay. Pero ang dami nyo palang sinaservan yung Kamercore Manila. Ngayon ko lang nalaman. Pati yung chapel sa fifth floor, tama? Sa atrium ng Mega Mall. Grabe, pati pala chapel doon. Chapel of the Eucharistic Lord yata. Yes. Okay. Every week po kasi, hindi po kami nagsistay sa isang... sa home parish po namin na Hearts of Jesus and Mary, mga 2 to 3 times a week kami nagsiserve. Okay. Pero since may mga friends din kasi kami ng mga priests na over the years po na naririnig po kami, ini-invite, nagsisimula po na invite kami to sing once hanggang sa maging regular na rin po kami. And nahihiya naman din po kami na hindi sila pagbigyan, and then send service naman. And there are Sundays naman din po na bakante po yung grupo. Kaya nagsiset na lang po kami ng once sa kanilang church. Ayan po. Okay. Now, it's good to note na ang Kamercore Manila, very popular, isa sa mga very renowned na choirs dito sa Pilipinas. Yes. Kasi alam ko recently pa, not so recently, but... Isa sila sa na bigyan ng isang choir natatanging parangal ang maging Choir of the World. Imagine, yes. Choir of the World. Oh, di ba? Tapos Lord agad. Philippine Marquez. Ah, okay. Okay, okay. Yan ang hierarchy. Biro lang, biro lang. Oh, syempre, ang dami na natin tinanong sa kanila, no? Tanongin naman natin ang ating pianista. Of course, the next question would be for the pianista. Same then, where do you serve? So, ako po ay miyembro ng Bukas Palad Music Ministry at kadalasan po, doon po ako nagsaserve talaga. Oh, okay. Ayan. Sige nga, hierarchy mo nga yan. Next question na tayo. Next question na yan. Pero ilang taon na? Tanong natin si Luis, ilang years ka na nagsiserve nga ulit? Ang alala ko, kung 2015 ako pumasok, math bigla, no? Mm-hmm. 9 years na this year. 9 years, ayan. Hindi ba 5 years ago ang 2015? Surprise, Pat. 9 years ago na pala ang 2015. Ang bilis. Oo, ganun kabilis. Grabe. Salamat, pandemic. Oo nga, thank you talaga. Ang bilis eh. Pero sige, maybe let's have a little rewind na lang sa mga lives ng ating guests, no? So, when did you discover na kaya nyo palang kumanta? Yung kumbaga, when did you discover your talent in singing or in music? Oh, na hindi pala kayo mahihiyain. Ganun. Yun, kumbaga, maybe yun yung gusto din malaman ng mga viewers natin. Sige, unahin mo natin si Luis. Yes. So, ako, nauna akong maka-discover na may talent ako sa music. First, sa pagtugtog ng uncle ko. No? So, napansin niya na marunong akong, mahilig ako sa pagtugtog. Hanggang na-develop na siya over the years, nag-start ako mag-serve as an instrumentalist grade 7 dito sa Ateneo Grade School. Pero yung pagkanta naman, natutunan ko siya or na-discover ako ng isang music teacher sa grade 2 ako noon. For the first Holy Communion, ako yung pinakanta ng responsorial psalm. So si ang dating... conductor ng Ateneo Boys Choir, si Miss Marasigan, may she rest in peace. Mm-hmm. Yeah, naku, na-miss natin yung si Ma'am Marasigan. Oo. Ayun, so nagsimula din siya talaga sa, again, sa balik simbahan, sa simbahan. Simbahan. Oh, okay. Sa church. Ayan. O sila Darwin naman, si tsaka Darwin. Si ano.
si Crystal? Sa akin naman po. Nagliligawan pa lang po yung parents ko. Alam ko nang kakanta ko. Awa, bakit mo naman? Na, paano mo naman hindi pa siya nabuo. Paano mo naman nalaman yun? Seryoso ba yan? Sige, ano, sige. Kasi pa both parents ko ay umaawit. Ah, yun naman ah, pala. Okay. So, siguro, offspring, eh, kakanta to pag, pagka lumabas. So anyway, ano, grade school po. Kasi dahil po rin yung mga, ang nakagawian pong hobby, mga panglipas oras ng mga pinsan ko po at mga titas dito sa isang compound ng isang regular na pamilya, eh, mag-video okay. So okay. I think since grade school alam kong lahat sila umaawit and ako'y kumakanta din ng mga nursery rhymes and ano nasali na rin po ako sa music ministry na, sa chapel near our place kaya po alam ko grade school kaya ko na pong kumanta at ano hindi lang po siguro ako wala pa lang akong dream to join or to join in a group like okay, group yeah. ko po ngayon. So, mm-hmm. Pero umaawit na po ako grade school. Oh, di ba? Isang tatak artista yan yung singer no or mga awit yung una sa simbahan, uh-oh. Pangalawa yung nagbibijoke, eh. Di ba? Tatak na tatak talaga eh, di ba? Parang relate na rin ka. Ah, yeah. Gumanong ka bigla nung kasi actually, nalang ko eh. Kasi ako rin doon din ako unang nag-discover eh. Yun nga lang, hindi nga lang bidjoke sa mismong bidjoke yan. Sa CR. Ah, diba? Akala ko yung bidjoke na nagbuhulog ng barya. Wow, ang luma naman. Hindi pa, doon na ako sa mga dipindot na. Yung, yung mga okay. One, zero. Ah, okay. Sige. Si Crystal sorry, naman. Sorry, Crystal naman. Kaya paano mo naman na-discover ang iyong ano? Sabi ng nanay ko, pinag-pray daw talaga niya na sana kumakanta daw yung pinagbubuntis niya. So manifest, i-manifest. Manifest. Oh, okay. Tapos, bata pa lang ako, naririnig na nila, ako hindi ko pa alam, pero sila siguro kasi naririnig nila kumakanta-kanta ako ng mga sa simbahan na. Yes. Kordero nga, kaldero pang yung sabi ko eh, parang ganyan. Tapos, hanggang sa, pag may mga party sa bahay, pinapakanta ako, alam niyo sa table, yung, di ba, pagbata, kanta ka, halika dito, ganyan. Oo. Tapos, isa pa yan. Hanggang sa yun, nag-serve ako sa church. Mga grade 1 pa lang ata, grade 2, ganyan. So, mostly church talaga yung, dun din ako nag-start halos. Mm-hmm. Hanggang sa nag-formal training, ganyan. Ayun. O, yun din, di ba? Yung sa mga family. Pinapatayo sa table. Sa mga family gathering. No? Halika nga dito, magaling ang anak mo. Nagpapagalingan yung mga anak, ganyan. O, sige, dito ka, tayo ka, kanta ka. Ganyan. Alam na alam mo, parang nangyari din sa'yo. Relate na relate ba ako? Oo. Anyway, naku, eh, o sige, siyempre, di ba, dami natin gustong itanong din sa mga kasama natin. Pero I'm pretty sure gusto na ang mga nanonood sa atin, nakikinig na papakinggan ulit sila. Yes. Siyempre. But of course, ang next nating kakanta, si Crystal will sing How Lovely Is Your Dwelling Place. Yes. Yes, ayan. Kay Father Arnel Aquino. Alright, take it away. This is, again, JMM Radio. How long
You're still listening to JMM Radio, the radio program of the Jesuit Music Ministry. And of course, narinig nyo po ang awiting How Lovely Is Your Dwelling Place. Of course, inawit na ating guest ngayon na si Crystal Buesa. Alam mo, first time kong... Tama ba? Kasi ako, para sa akin, first time kong makarinig ng version ng How Lovely na kinanta ng Fulia na solo ng babae. Although alam ko, merong choral version, yung Bukas Para, syempre. Na may babae. Solo, tas may choral. Ito, as in, solo lang talaga. Meron po bang in history? So wala. This will be the first. The first. Oh, ang tayo naman ang ating guest. Pero ang ganda rin, well, dahil first na rin, ano, ang ganda rin naman ng pagkakakanta. So, well-deserved naman ang ating first ever for experience. For a first, diba? Correct. So, my question would be, paano nyo hinahasa pa yung talent nyo? How do you train? Do you train yourselves? Do you have trainers? Mm-hmm. Siyempre, simulan na ni Crystal. Siyempre, may teachers, may coaches pa rin po. Pero, mm-hmm. ngayon kasi na parang lagi naman kami kumakanta. More on, I think, yung regular performances. Yun na yung parang nagiging practice na rin training for me. Training ground mo na. Yes. Tapos, syempre, dahil teacher din ako, so kailangan ko din i-make sure na okay din yung voice ko. Para, I mean, maayos pa rin, nasa tamang shape pa rin siya. Syempre, kasi, di ba, you need to maintain your integrity as a teacher. Check. So, ikaw din, magkahasa ka rin ng sarili mo. Pero, you did mention, well, right outside itong taping, itong show, you did mention you're a professor? Yes. Tama po? Yes. Mm-hmm. Can you tell us more about that? Ngayon, employed ako sa Benilde, I handle chorus class and also voice students. I have voice students. Okay. Pero apart from that, ano din, nagtuturo din ako, may mga private students ako ng voice. So, may puntahan ko, or minsan online, ganun. Lazal, Bernield. Ano, yes? Bakit? Alma mater ko yun. ganun pala. I'm an Ateneo area. Palayo na tayong palayo. Anyway, si Darwin naman. Darwin ikaw, paano mo hinahasa yung iyong talento? Well, same po with Ate Crystal. Continuous yung pagpa-perform. Kanta lang po ng kanta with my current group ngayon, Camercore. Pero before, nung nagsa-start pa lang, nung nagkaroon na po ako ng dream to join sa isang choir na nagpe-perform on stage through the conductor. Well, up until now, marami ako na di-discover sa voice ko na si conductor naman din yung nagme-mentor at nagko-coach sa akin. So, yung mga naging conductors ko before with the group, hindi lang naman si Sir Anthony yung naging conductor ng Camercore. Napagdaanan din ng iba pang mga conductors. Lahat 'yon nabigyan ako nakapag-contribute sa akin to na ma-train kung paano ko kumanda na din today. And then self-learning pagka sa YouTube, pag minsan kasi pagka hindi ka classically trained at hindi wala kang chance na ma-train ng mga teachers talaga sa voice, tinatry ko na mag-mimic na lang sa mga napapanood ko. And then, doon na pumapasok si conductor kung tama yung ginagawa ko. Kasi siya lang yung pinaka-close to a teacher for my voice. So, yun. Si Sir Anthony. So, malaking factor si Sir Anthony Villanueva. Ang conductor ng Camercore Manila. Ayan. Ayan. So, kay, ano naman tayo, kay kapatid na Luis. Ikaw naman, Luis. Both your, of course, you sing also and you play the piano. So, ikaw, paano mo naman hinahasa yung talento mo? Siguro para sa akin, yung paghasa ng talent, I guess my fellow musicians here would agree na doon po mapasok yung pagka-creative mo sa pakikinig mo rin sa sarili mo, being open to what you hear outside, but also yung pag-explore nung sarili mong kakayahan. Doon lumalabas yung, hindi lang sa pag-create nung music in general, pero yung the method when you have time for yourself to study what you're doing, to analyze, parang nandun yung preparation for the performances. I guess doon pumapasok yung
paghasa sa sarili. It's the repetition but also the openness to whatever comes. Ganun. Nag-make sense ba yun? Oo naman. Parang hindi ko convinced. Ako, Luis, kami talaga yung tinanong mo dyan. Hindi pa talaga eh. Oo, nag-gets po. Oo naman. From the very beginning, from the very start of your sentence, di ba? Oo. Ano daw? Anyway. Ito, follow-up question, Luis. Ikaw, nagsusulat ka rin ba ng kanta? Yes, I also write songs. Fortunately, actually, nag-touch base kami ulit ni yes. Christelle nung re-record ng Lighter Side Movement yung Isinilang, no? So, nagkatagpo ulit kami noon, no? Tapos, after years, maliit lang ang mundo ng music sa Pilipinas. So, yun. So, I wrote that song for and it was published by the Jesuit Music Ministry in 2022. If I'm not mistaken. Mm-hmm. Parang ganon. Mga ganon. Ayan nga yung pandemic. Hindi mo na alam kung anong, kung anong years na nangyari. Null and void ang pandemic years parang walang talaga. Nangyari. Yung taon na yun, isang taon lang yun. Oh, or parang diba? Zero pa nga, diba? Oh, kasi wala. Null and void talaga. Pero I also write songs, parang pop songs, inspirational religious songs on my own. And I also arrange and produce them. Sariling Sika Productions ito. Diba? So, pero yun nga yung doon siguro nagagaling yung hugot nung tanong ko sa nang sagot ko sa yung tanong na it's about being open to observing and being open to what's around you para magkaroon ka ng self-development plan. Ganon. Yun. Okay. So trick question ba yun? Hindi kasi syempre, 'di ba? I mean pero di man kasi hingin sa kalaman siguro ng iba na kung marunong kang magpiano, parang you would also be, it will lead you to also parang write songs, ganyan. Kayo bang mga, pero kayo ba may mga instruments kayo na piniplay din? Ako po wala. Ah, ikaw wala, okay. Pero ikaw ba nakapag-compose? Triangle. Pero kayo, I mean, sumusulat kayo ng kanta nyo or have you tried venturing into that? Before, personal lang, wala, hindi ko na nga alam nasaan eh. Ang college pa. Pero you pa tried. I tried. Pero anong instrument nung piniplay mo? Piano. Piano din. Okay, ako, ito, curious akong malaman. Okay. Sino ang inyong mga music inspirations? Ayan, maganda yan. Siguro, give me the top three. Or kung hindi man music inspiration, yung at some point naging peg nyo. Ganyan. Okay. So, in terms of singing or with your music, gano'n po. Kailangan ba classical kasi kapag peg? Hindi, okay. Gusto mo si, sex. Si Mozart ba? Gusto mo si Sex Bomb Rochelle? Hindi, kahapon kasi. Ang layo nung pag Mozart to Sex Bomb Rochelle. Jopay. Sino ba? Nakakatawa kasi yung influence ko, hindi classical. Di ba uso dati sa Thalia? Yan. Oh, si Marimar. Oo, Marimar. Ayan. So, influence. Uy, maganda yung fairness mo. Influence ko sa mga yan, Spanish music, ganyan. Ah, tapos, okay. Eventually, naka-work ko kasi, kung kilala niyo si Alejandro Consolacion, naka-work ko siya ever since bata. Magka-parish po kami sa San Isidro noon, sa Pasay. Okay. So, yun, influence in terms of music, in general. Singing, piano. So, yun. Tapos, sa singing, naging favorite ko si Anna Netrebko sa classical. Okay. Russian singer siya. Sumikat sa Met. Yon. Si Mars. Pero syempre, si yung mga naging conductors ko, like Sir Mark Anthony Carpio. Ayan, super. Of course. Wala naman siguro sa choral scene na hindi siya naging parang natutulog na lang yun sa kung saan man, kung hindi nila kilala si Sir Mark. Kaya nga. Imposible. Anyway, sige. Ikaw si Darwin. Sa iba-ibang sa pagpa-perform. Kasi po, hilig ko din po na makinig ng mga Broadway and mga musicals. So, ang pinipeg ko lagi si Jeremy Jordan. Sa Newsies. Favorite ko na Newsies. Broadway singer. Bakit? Pare ko yun. Kung pare ko yun eh. aside from Sir Anthony as my conductor and mentor sa Kammerchor, si Sir Mark, inspiration pagdating sa choir world.
Tapos sa choir, kasi nung bata po ako, nung namulat po ako na mag-serve sa ministry, normal kid, yung mga bata na kumakanta sa choir, ang laging pinakikinggan lagi eh Bukas Palad at saka Hangad. Yes. So yun po kasi yung basis ng mga yun kasi yung ginagamit na music sa misa. Yes. Tapos pag ang material nun, yung ano po nila, yung produkto ng kanilang mga recording. So nung mga kapanahon ng nasa active po ako sa ministry, yun po sila po talaga yung peg ko sa pag-serve. Then eventually, nag-evolve siya nung napapakinggan ko na rin po yung Philippine Madrigal Singers, USC Singers, and other choirs, UPSA, UPCC. Kaya nagkaroon po ng ibang inspiration. Pero nandun pa din sila sa bottom of my heart, yung Bukas Palad tsaka Hangad. Natuto po ako, nahasa ko po yung tenga ko kasi naaaral ko po yung bass part nung ano. Kahit wala akong pambiling libro. So yung pinakikinggan kong tinetenga mo na lang tape. Paulit-ulit kumbaga. Tinetenga ko na lang tapos yun po yung ano. Tapos kahit hindi na po yun yung part ng repertoire ng misa namin, alam ko kantahin yung from first song hanggang dulong song, pati yung parts noon, natitenga ko siya. I don't know kung tama yung tenga ko, pero I think it's nag-harmonize naman dun sa pinakikinggan ko. And feeling ko, part po ako nung Bukas Palad tsaka Hangad. That's why, akala ko po, nung magkaisip po ako, dun po ako sasali sa Bukas Palad tsaka Hangad. So, yun po. So, si Sir Mark, si Sir Anthony, si Jeremy Jordan, at tsaka yung Bukas Palad na Hangad. Yun po mga inspirasyon ko. Tapos si Regine po. Ay, syempre. Parang lahat ata. Tolentino. Regine Tolentino. Naulipanto na. Oo. Ay, dancerist pala siya. Oo, di ba? Imagine that. Yung sa... Ang galing na yung tinitinga lang niya yung ano. At such a young age, ha? Ilang taon ka nun? Sorry. Siguro po, 8, 9. Wow. Buti hindi mo na memorize yung pati yung ibang parts nung baka nag ano ka na memorize mo na yung buong choir parts, di ba? In fairness. Oh, so, si Luis naman, siya nating marinig. Nabulol. I-grab ko lang yung chance na sinabi ni Darwin kasi yung Bukas Palad. Kaya rin ako sumali sa Bukas Palad. I grew up listening to their music, to our music. And I felt like parang I went to school here in Ateneo, so I was surrounded by many members growing up. And parang I felt it incumbent ba yung tamang term? Parang hindi naman responsibilidad, pero may part to me na nagsasabing mag-give back, no? To the ministry. And so I felt na when the time came and I was invited to audition, parang sabi ko, ito yung gusto kong grupong maging bahagi. So yun, so nasa Bukas Palad ako ngayon. Pero yung mga, may mga kaibigan din tayo sa music industry, sa community, the company, mga napakabait at napaka-generous na mga tao, very talented and very kind, no? So mga iniidolo ko rin yung mga yan. Just to name a few. Yes. Wow. O, oh, diba? Oh. Napaka-broad nung ano, no? Nung music inspiration nila. Or yes. Peg, or what have you. Oh. Pero, yun na nga, it all boils down to yung inspiration brought by our faith. Oh, gusto mo yun? At dahil dyan. Ayan. So, dahil dyan, magpakanta na ulit tayo. At kung kanina, ang ating... soul siren na si Crystal ang umawit. At susunod naman natin, syempre, ang kalalakihan naman, ang pride of the male race. Ano ganun? Sige na nga. Go, Darwin. Sinasabi. Kaya mo yan. Na, kumanta ka na nga, Darwin. Ayan, so, of course, anong kakantayin ni Darwin? So, here's Darwin sing, who will sing Jesus ng Aking Buhay by Father Arnel Aquino. Ayan, so Darwin, take it away. Snow.
Simoy ng dapitan, sinag ng buwan, batis na malinaw, dagat na bukaw, gayon ang Panginoon. You're still tuned in to JMM Radio, the radio program of the Jesuit Music Ministry. JMM Radio, JMM Radio. Ayan. At of course, tonight we are blessed to have good friends joining us for our edition of JMM Unplugged. Ayan. Yeah.
Yeah. Of course, as you know, di ba, ang JMM Unplugged, we always champion our, you know, our artists. Not only our own artists in the Jesuit Music Ministry, but also yung mga... friends natin. Mga kaibigan natin, yes, sa ministry, no? Kaya malay nyo, no? Kayo, baka ma... Oh, one day you would be part of this program. So, yeah, abangan nyo yan. Uy, huwag ganun. Maghanap ka ng guest, ha? Oh. Mamaya biglang bumuhos yung request sa atin na baka pwede nyo naman kaming i-feature dyan, di ba? Ayan. But anyway, ayun. Ako, grabe yung... Ang powerful nun, ha? Na-touch ka ba dun sa pag-awit ni Darwin? Parang hindi ko kinaya yung... hindi ko kinaya yung pagkabirit niya. Parang... Oo, no? Talaga parang... Tapos ganun. Parang, Lord! Ay, wala pa pala. Okay, sige, yan. Yun na nga. Ito yung sinasabi ko, eh. Bumalik na ako. Sige, balik na tayo sa pinag-uhod. Ayan. Naku, thank you very much, Darwin, for that rendition. Anyway, eh, kanina nga, di ba, nabanggit na nga natin yung inspiration, no, yes, nila, no? Pero syempre, di ba, pwede rin namang inspiration through your faith. Yes. So, kamustahin natin yung kanilang relationship with God. At talagang tayo yung nagtanong, no? So, okay, kamusta naman nga ba? Sige nga lang, malaman nga natin. I mean, of course, pinanggalingan nyo rin kasi, backgrounds nyo, you sing in the church. Mm-hmm. So, I'm pretty sure you have established a certain level of relationship with the Lord. No, through your service, through you serving in the ministry. So, siguro, kahit quickly lang, kwento nyo lang siguro yung kamusta kayo with your relationship with the Lord, how's your faith, ganyan. Or kunyari, baka pwede nyo rin i-share, baka meron kayong faith mentor, meron ba kayong inspirasyon sa inyong, buhay pananampalataya. Yes. Ayan. Ang lalim, dami tanong. Ang dami. Sige, simulan muna natin siguro kay Luis para, Yung sinabi ko kanina about being open to what others have to say or what you can experience in through other people, I think that nandun na ako sa stage na yon na since I took seriously my Christian life education classes. Proud ako dyan at thankful ako sa atin niyo dahil dyan na para naman akong natuto sa kanila. No? But I go back to how other people would describe our faith, for example. So people from outside, people from different religions, different walks of life. Mm-hmm. There's this book called Living Buddha, Living Christ, by a Buddhist, Vietnamese Buddhist monk. Hindi ko nasasabihin yung pangalan niya, pero hindi ko kasi ma-confirm kung tama yung pagkakapronounce ko. Uh-huh. So kesa mali ko masabi. But yung the way that he describes, for example, how we receive the Eucharist, no, in Mass, no, sabi niya it's a bell of mindfulness. Usually, pag sinasabi do this in memory of me, sanay na kasi tayo narinig yun, eh, diba? Yes. Because we repeat it so often, it loses its meaning. And sabi niya, parang what was supposed to wake us up to the reality of Christ being present in our midst at the Eucharist, we take for granted. Mm-hmm. And para lang tayong mga kalansay, yun yung term niya. Parang hindi kalansay yung term niya, syempre Vietnamese siya. Mm-hmm. But the point is we do not have a living spirit within us, no? Mm-hmm. So nandun ako sa stage na yon na ini-explore ko my faith through the lens of other people. No. So, and I think it's been a very fruitful experience because one of the songs I wrote for Bukas Palad came from that experience of reading it. So, of reading that book. So, yung song ng Pakikinabang, which is literally communion, mm-hmm, is a very simple but very straightforward retelling of what you do at communion. You receive the body and blood of Christ. So, yun, nasa Behold the Risen Lord yun na album. Perfect for Easter. So, yun. So, nandun ako sa aking faith life. Exploring through what others have to say. Yun. Wow. Ang galing na isingit pa niya talaga. Oo, promotion, di ba? Sa lagay na dahil yun. Sa Easter, di ba? Dahil sa Easter. Oh. Tama naman. And thank you for sharing your song to everyone, di ba? Napaka- as a testament of your faith. Yes. Oo.
Ayan. O, si ano naman? Si Darwin. Iba natin na konti yung kay Darwin. Yung kay Darwin naman, tang-tanong natin, yun nga, yung faith life niya, meron ba siyang pa-inspiration or meron mga people around him na nagpapalawak pa o nagpapalalim pa ng kanyang pananampalataya or maybe, while he is, of course, doing his ministry. Or maybe it is there someone who you think or feel that became an instrument para mas maging malapit ka pa. Mas better yun. Yun. Baka meron. Hello? kasi po yung KM is, although it's a community-based choir, we see to it kasi po na naka-connect pa rin yung group sa church ministry. Okay. Para yung music ministry na tinatawag natin. Before po kasi, active po ako sa youth ministry bago ako mag-active sa pagiging KM ko. So, I think doon na develop yung connection ko and yung pagkakaroon ko ng mabilis na pag-connect sa faith ko. At hindi ako, up until now, ginagamit ko at yun pa din yung patuloy ko na sinusustain. Kaya lang ngayon, since busy, nag-iiba po yung panahon. Tumatanda po kayo. Tumatanda tayong lahat. Salamat at ano. Gusto ko sana mag-react. Pero ang bilis eh, mabilis. Masyado mabilis. Parang, okay. Tumatanda po tayong lahat. Nagkakaroon po tayo ng maraming obligations. Mm-hmm. Yung nagagawa ko po before, yung nagagawa akong pagiging active sa ministry, how I lead the youth ministry, kung ano yung creativity na nabibigay ko to evangelize at to para magikayat ng mga kabataan pa na pumasok sa simbahan, ay hindi ko na admittedly nagagawa ngayon. But I see to it that kaya naka-connect up pa din yung grupo na meron ako, which is Kammerchor, sa music ministry para dun ko ibinubuhos yung faith ko. Mm-hmm. And tanging yung mga priests po na nagagabay po sa amin. Blessed po kami na may mga supportive priest kami. Ngayon, nawalan na lang po kami ng isa, si Father Dan Santa Maria, na ngayon ay nasa heaven na rin. Oh. Yung mga kagayang ganong mga priest, sila yung nagiging inspiration ko po and even the group. Para, kasi ang tendency po kasi sa mga community-based choir is to just focus on the excellence ng craft. Minsan nawawala yung grip na choir ay pangsimbahan. Kaya ikinokonek, kaya hindi po namin yung binibitawan. Sa mga simpleng, when we start the rehearsal or when we end the rehearsal, we pray. At yung consistently each week dapat meron kaming service. Kaya medyo marami-rami yung doon po makokonek yung sinasabi ko po kanina na each week may mga iba kaming churches. Kasi, di ba, naglilipatan yung mga paring sumusuporta sa amin, dinadala kami, and hindi namin gustong bitawan yun. Kasi, yun yung magkukonekta sa grupo para hindi po kami mawala sa faith namin. At, manatiling nandun pa din yung puso ng pagiging church choir namin. Mm-hmm. Kesa competing choir, concert choir. Yun po. Ayun, napaka-grounded, no? Amen. Yung gano'n. Amen, nagdasal, brother. Nagdasal pala. Yung pala yun. Anyway, okay. Okay, Crystal naman. Ito, medyo, hindi ko alam kung baka maging personal to sa'yo, pero, ikaw na magtayo. Kasi napansin ko kasi parang nag-iba yung aura mo when we mentioned kanina yung about the faith and where it is right now with your relationship. Now, our question is, how did your relationship with the Lord help you through the difficult times of your life? So may syempre, may tissue. How did my relationship help me? With the Lord. Okay, siguro in general talaga, thank you po for that question.
Pero I think it really helped me in sa lahat ng timeline ko sa life. Kasi I believe constant yun eh, pinaka-constant. Mas napapadali. I would suggest yung mga napagdaanan ko, probably mga problems, challenges, mm-hmm. may it be basta kung ano man yan, mga naging problems. Parang nagiging mas madali malagpasan. Kasi sanay po ako na lagi nakikipag-usap sa kanya. Like, talagang as in kahit simpleng bagay. Like, simpleng bagay na, ano sasakyan ko ngayon, Lord? Yung mga ganun. Yung simpleng bagay. Lagi ko siyang kasama. Do you always involve him yes, in your daily? As in ganun. Parang, pag may gusto ko, Lord, sana may pizza mamaya, suggest ko. Ganun. Nasagot. Nasagot, di ba? Binaman. Ganun. Sana may pizza after. Sana may pizza after, Lord. Ayan. May mga ganung bagay. So, I think yung mga naging problems ko in the past, hindi siya nagstay as problems kasi mas naging magaan for me. Tapos, mas naging accepting, mas madali kong matanggap yung mga bagay and to move on. Yan. Kasi, and I also felt kasi na hindi ako mag-isa. Alam mo, during the darkest times, hindi ko na feel na mag-isa. So, alam ko na. Especially nung pandemic. I think everyone can relate. Kasi nung pandemic, hindi, lahat ng pwede, meron kaming, ano ba ito, may group kasi ako before, nag-Bible study ako, ganyan. Mm-hmm. So, kinilala ko talaga siya, as in, hindi po ako ganun faithful magbasa ng Bible, pero nung pandemic talaga, ayun, inaaral ko Genesis, ganyan. Nag-aral, trinay ko, kasi sabi nila, yun lang yung way mo to know God, so, yan, through the Bible. So, yun, malaking tulong siya na makahelp sa akin. Ayun. Yan lang. Yung sarap pa pakinggan yung mga ganung yung mga sharing, no, kasi nga knowing that because they have great talents, 'di ba, sobrang alam nating blessed sila with their talents, but then again we also have, you know, instances na parang we feel na enough na ba yun for us, na yung we have those talents. Uh-oh. Or parang may mga moments kaya ng buhay natin na parang kulang pa tayo. Ganun. Oo. So, kaya listening to their sharing of their relationship with the Lord, yun nga, makikita mo doon na despite the great talent, diba, yung fervor mo to do more and to be more for the Lord. Yes. Diba? Kumbaga, yung human side nila. Yes, oo. Kaya natin. So, thank you for that. Thank you for sharing. Ayan. Oh, dahil dyan. Kakanta ko uli. Oo. Kumbaga, nakuha na niya yung feel. Oo, para mailabas na niya yung 100% ng kanyang emosyon. Pa-awitin natin ulit si Christelle. Ayan. Ano awitin ni Christelle? She will be singing In My Heart. Okay. So, friends, please welcome Crystal Buesa. Thank you.
And you're still listening to JMM Radio. JMM Radio. JMM Radio. The radio program of the Jesuit Music Ministry. Ayan. Wow, grabe. Ang gaano pakiramdam ko na yun, ha? As in, not na gaano na nahihilo, but gaano, grabe, yung parang napipress ko ano yung katawan ko, yung kaluluwa ko. Parang nakapaligo ng 10 times. Sa init na to, no? Pero, ayan, kaya nga, ano? Parang mas gusto ko pang diretsuhin pa. Oo, let's have another song. Todo na natin kaya to, no, di ba? So, sige, pakantayin na natin ulit. This time, of course, si Darwin. It's Darwin's turn. Ayan. Singing Inay. Ayun. Okay, so friends, once again, this is JMM Unplugged. JMM Unplugged. Puso ko'y pahimlayin.
Yun na lang ang nasabi. Wala nang nasabi. Oh, oh. Of course, nakikinig pa rin po kayo sa JMM Radio, the radio program of the Jesuit Music Ministry. Ayan. Ayan. Parang nakita ko si Crystal kanina, parang... Hi. Oh, nahawa din ako dun sa... Hi. Yun na lang ang nasabi. Pero, well... Anyway, sinulit naman natin talaga yung gabi na pakantayin talaga sila. Yes. At, diba, para maibahagi natin no, sa ating mga listeners, sa ating mga viewers, yes. No, mga tagapakinig at mga, of course, ang ating mga fans ng ating music na, yes. Di ba? Tama. Di ba? Lalo na this is the season of Easter. Yes. Ang sarap mabuhay. Yeah. Wow. Yun talaga ipasok natin. Anyway, balik lang tayo. Kasi nga may special na dahilan pala kung bakit natin kasama ngayong gabi si Crystal at saka si Darwin. Of course. Okay, yes. Of course, we know them already. They're part of the ministry. They're part of our ministry, singing our songs. But then again, meron pala kayong, may parating kayong event. Tama ba? If we're not mistaken, meron ba? Or baka may gusto kayong i-plug para malaman ng ating... Ma-share naman natin sa ating mga audience. Share nyo naman sa mga audience natin. Sige, go. Go ahead. Ayun po. Well, sa group po namin ngayon, after nung last year na medyo effort at pagudan para sa competitions last year. Ngayon po, ano lang po kami, pahinga. And then, meron lang po kami mga piniprepare na mga activities. Ito pong darating po na August, magkakaroon po ng anniversary ng pagka-musician niya, ang aming conductor, na si Mr. Anthony Villanueva. Pagsasama-samahin niya po in a 3-day festival ang 10 niya pong choir. Wow. 10 choir. Okay, sige po. Go ahead. from the community based hanggang sa school based at pati yung mga government and company choirs niya pagsasama-samahin niya. Okay. So, it's a 3-day choir festival which will happen sa August 22 23, 24, and 25 okay. Sa AYAC Theater. So, yung mga further details po, i-announce lang po namin sa Camercore Manila fan page. And then, may niluluto din po kaming dalawa ni Crystal, sinigang. Sinigang na ano yan? Sinigang na salmon head. Wow, sarap yun. Meron po kami pinaplano since last year. Hinahanapan lang po namin ng time at ng maayos na plans. Magkakaroon po kami baka third quarter of this year din. Mm-hmm. Or fourth quarter, third or fourth, di pa po namin ang finalizing date. Mm-hmm. Meron po kaming duet concert. Yes. Ayun naman pala. Abangan niyo po. Abangan din po namin. Hindi kasi parang ang ganda naman, parang patikim pa lang yun. So abangan niyo. So yun pala talaga. Dito po, ang konsepto po ng aming concert is isa-celebrate po namin yung pagiging mga singer po namin. Mm-hmm. And then we are preparing for a variety of concert na repertoire. Wow. So yun, and hopefully makanta rin po namin dito yung mga original songs din po namin na gawa itong mga nakaraang mga taon. Wow. So hopefully abangan po ninyo. Sa nila aabangan? Paano nila malalaman? Sa Diario. Promote na lang kayo sa Facebook pa lang. Magigis po ulit kami dito pag may final. So yan ha. Narinig niyo yan. So dito niyo unang narinig. Yes. At dito niyo rin ulit maririnig. Oh. Malay mo, baka dito narinig yung mag-concert. Ayan! Diba? O biglang gano'n. Pwede naman po. Pero but seriously yun. Kaya nga, kasi we heard about that and parang ang ganda siguro na this is where it starts, 'di ba? Yung yes. na alam na ngayon ng mga tao, ng mga fans niyo, no? And I'm sure na you're brewing it and I'm pretty sure they're also excited. Mm. So, mapupush na 'yan, 'di ba? Correct. Ayan.
O siyempre, baka mamaya sabihin ni Luis, well, meron din Luis. Naman yata siyang niluluto. Meron ka rin ba niluluto, Luis? Adobo naman. Adobo? Adobong nagmamantika. Ayun, gusto ko yun. Sa ano inip ngayon, ako na pala yung nagmamantika. Yeah, but ikaw, do you have any like upcoming events or gigs? So, bukas palad muna. We have upcoming events in Caloocan and in Sorsogon in the coming months. And on a personal capacity, I have a song coming out written by Father Richard Lagos. I was fortunate enough to have sung it and produced it. It's coming out this Sunday. It's called Jesus Ikaw Lamang. So that's by Father Richard Lagos, OP of the Diocese of San Jose, sa Nueva Ecija. No, so he is minister online. He ministers to on his own page, and he's also a songwriter. No, so I had the chance to sing that song for him, and it's coming out on streaming platforms this Sunday on World Day of Vocations, tama no? April 21. Yeah. Oh, right Man. Timing. Oh, right timing. Dahil si Jesus, ikaw lamang nga. Oo. Ang galing. O, diba? Timing na timing yung mga pagbisita ng ating mga kaibigan dito. Tama. So, ang pwede nilang i-follow ang inyong page, Kamercore Manila. Tama po ba? Yes, meron pa po bang ibang pages? May mga personal ba kayo personal na fan page para naman ma-follow kayo ng inyong mga future fans? Oh, Instagram, Crystal Buesa, and also TikTok. May TikTok siya. Si Darwin. Ikaw, Darwin. Meron din po ang TikTok. Darwin Lamentigar. Nagsasayo po ako doon. Ibang Darwin naman ang makikita niya doon. Ibang Darwin ang makita natin okay. Dyan. At syempre, si Luis. Facebook.com, Instagram.com. Yun. Luis Enriquez Music. Luis Enriquez Music. Yes. And on YouTube also. Ay, wow. Ayun, may YouTube channel. May YouTube si pala. At syempre kami, hindi ako magpapahuli dyan. Magpa-plug din ako. Oh, sige. Okay, so this Friday, we'll be releasing two tracks. One would be Young Voices of the Philippines' newest single, Pamaskong Tupa, with text from the Roman Missal. Uh-huh. And music by Mr. Jude B. Roldan. Yan. So you can pre-save them, the links. You can visit our Facebook page, Jesuit Music Ministry. And the other one would be Father Eduardo P. Hontiveros. Nakita ko ang tubig, performed by Pansol Choir, will be out also this Friday. Yan. Pre-save nyo lang yung links na nasa aming Facebook page. And you'll also see that in our comments section. Comment section. Nandiyan lang yan. Nandiyan lang yan somewhere there. Okay. Yeah. Nakapin na yan. Hindi na kayo mahirapan. At syempre, follow nyo po ang ating mga social media pages. Yes. Of course. And also, please do like and subscribe to our music. Of course, you can all hear them via all digital music platforms worldwide. Yes. Yeah. So, yan. Ako, maraming salamat, syempre, sa ating mga... Butihing guests, performers ng GMM Unplugged. Yes, napakasarap na mapakinggan ang inyong mga awitin. At mukhang inaantok na tayo. Mukhang inaantok na tayo. Well, special shout-out also to our producers. Yan, si Adam, si Kevin, sino pa si Judith. Ang nag-produce ng ating episodes natin dito sa JMM Radio. Yes. And of course, syempre sa ating director na si Lester Mendiola. Ayun. So, and si Teo. And ang ating tech na si Teo. Yes. Rick Ford. Yun lamang. Okay. So anyway, muli, may mga gusto ba kayong pasalamatang mabilis lang? Baka meron ba? Mabilis lang. Ako po una. Maraming salamat po sa inyo for inviting us here. Thank you so much. Ayan. Maraming salamat po. Sana maulit. Naman. Diyos ko, kayo pa ba? Ayan, no? Luis, yes. Rin, sa inyo magpapasalamat sa pagkakataon na binibigay niyo sa aming mga musician mm-hmm. na maging bahagi ng ministry ng Jesuit Music Ministry. Amen. Amen to that. Amen. Mm-mm. At of course, no, maraming salamat din po sa ating mga tagapakinig, taga-nood, at lahat po na aming mga
masusugid na fans dito sa JMM Radio. Sa ngalan po ng bumubuo ng aming programa, ako po si Justin Pontino mula sa Radyo Katipunan. At ako po ang JMM Princess, Patricia Morato. Yeah. See you next edition of your JMM Radio, only here on Radyo Katipunan FM. Magandang gabi po sa inyong lahat. Rejoice, refresh, renew, and reflect. Join us for an hour of music that uplifts the soul. Listen to your favorite Jesuit music ministry artists. This is JMM Radio. Get your day's dose of inspirational music. Tune in to JMM Radio. Every Wednesday, only here on Radyo Katipunan 87.9 FM. Radyo Katipunan 87.9.